And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click nyo po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so it's Saturday at nandito tayo sa Gigi, San Juan at pinuntahan natin ang i-franchise. At kasama natin Sir Jason. Hi, sir. Hi. Pwede i-franchise ng ating mga viewers po. So dito meron tayong office plan. So yung office plan natin dito, lahat ng para sa ginagalit dito, straight franchise. Okay. So ito po yung mga... Kahit yung coffee na ginagamit natin, ito ay sa ating So made in Italy. Okay. Then meron din po ay sir mga... Kasama ko sa yan dito? Hindi po. Ito mga sauces doon. Okay. Sa shawarma doon na sa wasabi. So meron din. So dito mo tayo sa coffee spot. So ito po yung mga offer natin. So basically from Italy po. Magkano sir ang franchise po? Meron tayong 350 package. 350 package. So ito po siya. Plus ano pa po yung assistance na binibigay natin sa ating mga buyers o yung mga gusto mag-franchise? Meron tayong location assistance. Saka nag-provide kami ng training para sa mga. Alright, so delivers ganito for this, if you will be availing with this coffee spot, so meron na siyang yun, kasama yung location assistance. So that means tutulungan nyo silang mag-analyze kung saan pwede. So normally saan po ba ito madalas nilalagay? So, pwede sa mga mall, pwede ko sa mga food court or food park. Plus may free training na po. Pero unlimited to training. Unlimited. So that may, pinalitan yung nagtitinda. Training ulit. Okay. So aside from this, sir, meron din po kayong Juice station. Juice station. So juice station po, sir. Sir, dito po, magkano naman po ang franchise dito? Same lang din. Start lang talaga ng 300 package. Tapos meron tayong 650 package. Lahat na sa'yo. Yung makikita nyo doon. Sa 650 package, kasama ng espresso ba? Okay. Pero ito muna, sir. Ito muna lang. 150 lang din po. So may mga juice, mga juices po. All natural yan. Ito mga delivers, mga natural juices, carrot juice, ano pa rin nasa mga juices po? Papaya. Mango, pandan, lemon, cucumber, kamote. May gumamela na, sir? Meron. Lahat yan natural, walang asukal yan. Walang ano. Meron pa kayo na yung gumamela, sir? Mamaya, tikman natin ang gumamela. And meron tayong shawarma. Yan. Ito, yung shawarma na to, para sa iba na may liquid, ito talaga pure beef. Wala siyang halong liquid. Beef talaga siya. Beef talaga siya. So it's also 350,000. Lahat ng product dito, gawa ng makasya. So dito, kung makikita nyo yung tilapia. Ano yung mga So ito po yung mga shawarma, mga chef natin. Makakaservice namin natin yung franchise. Lahat na yan, pati yung preparations, so ito yung mga topic natin, pagkakaroon na tayo natin. product knowledge. Product media, techniques, safety. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and Let's go!